Eto po ulit ako, ang chismosang kapitbahay. Dito lang po sa Romanson, Switzerland. Ayan, happy Friday po. Good vibes lang po sa atin. Ayan, andito tayo sa train station. Ipakita ko po sa inyo. Dumating na yung malaking barko galing Germany. Ayan po. Ayun po. Po ba tahimik? Wala pa po yung isang tren na double deck. Yung double deck na tren galing po sa airport, mga 50 o 1 hour po mula po doon. Tapos yung malilit na barko pong yan, sa bawat city pwede na anhin. At makakakuha kayo ng ticket for 1 day para makasave po kayo. At may iikot nga po tong Bodensee, ang lake. Ayun, no, yung malaking barko. Oo, ang daming tao. Tsaka summer na po kasi talaga. Di po ba? Di ba? Kaya medyo tahimik po. At ang araw-araw, sikat ng araw. O sige po, ito po ang chismosang kapitbahay. Dito po sa train station, Romanson, Switzerland. It's 10 o'clock, 10:15 in the morning. Good vibes lang po sa atin. Ayan.